If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Ngayon po, tumatawid po ako sa Matina Crossing dahil po magta-target ako. Welcome to Pinoy Ride, Joyride Trip ng Davao City. Nagta-target pa po ako kung ano ang rota na sasakyan ko. Depende na rin yan sa mapupusuan kong target. Ito po ang Pinoy Ride YouTube channel. Please po, paki-subscribe, like, and share, and hit the notification bell for more updates for our videos, latest and new videos. Paki-comment lang po. Salamat po. Target po natin ngayon kung ano pong maabot, kung ano pong masasakyan, kung ano pong bakanting transit. Yun po ang mapupusuan ko. Welcome to Pinoy Rap YouTube channel. Yan po. Tapos na po tayo sa Rotang Torel. Torel po ang nawadaan ngayon. Dito po ako sa COL Matina Crossing. Ayaw ko sa ulit dito. Ang init ng panahon. It's so very hot now in Philippines. While mag-joyride po tayo sa Pinoy Rap YouTube channel, init ng panahon ang ating mahaharap ngayon. Init, traffic, at ano pa kaya ang madadaanan natin sa road na pinakaharap natin. Anong rota kaya ang masasakyan ko? Ang init ng panahon, kitang-kita ko sa screen ng cellphone ko. Kaya po, kailangan ko magpapasyado sa mga poste nito. Ayun ang mga poste. Kailangan ako makatago sa shadow nila. Ang init kasi ng panahon while targeting natin na makasakay sa rotang dapat natin. Ang tagal, ang tagal. Ato, bangkal. Bangkal ka na lang. Front set po, bangkal. Bangkal po. Bangkal. Ayan po, si Manong Rebels. Papidyo ako sir ha, sa mga ka. Okay. Okay, dito po tayo sa rota. Rotang bangkal pala. Alamin po natin yung rotang tatahakin nila. Ito po si Manong driver sa Manong, pasakya po sa imong Manong ha. Ito po si Manong driver.
ruta po ang na-target natin ngayon. Tatahapin po natin ang ruta ng Bangkal. Dito po ang Matina Crossing pa rin tayo. Doon po ang bandang Matina Apply. Opposite naman yung Matina Pang. Center Point Plaza po ng Matina Crossing. Ang init ng panahon ngayon. Init ng panahon ngayon. May dispenser po tayo. Bubuhay mo May ako. mga driver tayo. Babay wag sagot, biyahin ako. Meron ko. Hi, YouTube po tayo. Pinoy Rab YouTube channel po. Shout out mo. Sa Pinoy Rab YouTube channel, kuhaan lang ninyo ang Joyride Bangkal. Palayo po. Paki-subscribe. Makita mo. Pinoy Rab, actually partner na mo Amerikano. Nagatabang siya sa mua, ginatagaan ng trabaho. Partner na mo American citizen siya. So, Bangkal lang inyong Joyride. Bayahing Davao City, Pinoy Rab. Yan eh, doa. Palihog ko sa Bangkal, Rotang Bangkal. Makita mo. Thank you. Salamat po. Grab kabot palihog. Palihog lang ko. Sige. Actually guys, Rotang Bangkal po ang sinasakyan natin ngayon. Ito po ang GSIS po ng Manila. May
SM Annex po yan. Okay, sige. Ayun pa sa bababa na po sila. We have 3 passengers remain. May 3 pasahero tayong naiwan. Okay, ito po silang pasahero natin. Ito po ang mga nakababa na pasahero. Paki-subscribe po, like and share. SM po, opo lang. SM po, Gabriela, hindi. sasakay po.
or kinoconstruct po yung Barangay Coral Trading Boulevard, third line, last week. Kinoconstruct po ang kanilang barangay. Now we are traffic turning left sa Tapatay going to right side tayo Claver, ito po ang pinadanan ng ruta. Ito po ang Almendras po. Yan po yung mga event sa Davao City. Okay. Now, we will turning left side po. Turning po tayo left side. Okay, salamat po mga driver. Yan po ang overpass na lang. Now po turning left side tayo. Mag-left side po. Tinatahak na natin ang San Pedro Street. Hindi tayo diretso sa San Pedro Street. Going po San Pedro Metro. Kung diretso po yung direction natin. Diretso po ang direction natin. Ang dadaan tayo sa San Pedro Street. Because of butang bangkal ko ito. Turning left side. Ito nga pala. Okay. Pag-diretso po tayo San Pedro Street po ang tabahan natin. So, we turning left, right side. Going tayo sa Claveria. Claveria po ang tabahan natin. Ito yung Claveria. Lugar lang yan. May bababang pasahero. San Claveria po tayo. Claveria. Ito po ang isa kong hanap buhay dito sa Pilipinas. Sapatos, yung mag-aayos ng ito is refer shoes. Isipin mo na. Sapatos. Isa po nga kabuhayan dito sa Pilipinas. Okay, may bababang pasahero. Claveria tayo at CM Requesting pasahero. Okay, mga signage na po na nagpapakilala marami na po ang malapit na po ang Kadayawan Festival ng Davao City. Claveria pa rin tayo. Claveria sa Breakfast Claveria po sa Breakfast ang limit ng panahon. Ay bababang pasahero. Ay sisingin na silang bababang pasahero. Bababang pasahero. Salamat po. Wala ko driver. Ayan.
didiretso po. Pag-diretso po natin yun. Kung didiretso tayo doon, doon tayo, bahada po ang road na yun. We are turning right side, going tayo sa Oyang Gurin. Asen po po yung Gurin. Asen po. Now, going po tayo sa Oyang Gurin. Oyang Gurin. Nagsasakay po. Okay, konti na lang pong passenger natin. We will pick up passengers. Uyang ko rin po. Rotang Bangkal ng Pinoy Rock YouTube channel Joyride Trip po ng Yahi, Davao. Oyang Gurin Street po. Pwede lang Oyang Gurin po ang sinadaan natin. Pagkita tayo. Oyang Gurin po. Oyang Gurin. Oyang Gurin po. Red po bang pala? Red po ba ang building na to? Oyang Gurin Street pa rin tayo. Ang init ng panahon ngayon. Okay, ito po ang Guerrero Street. Guerrero Street po yan. Guerrero Street, Guerrero Street. Dito tayo diretso. Ayan, Guerrero Street po ang pasada natin ngayon. Ayan, Guerrero Street po, pasada natin. Interstation po, ayan, Guerrero at saka dito po ang mga building ng mga ahensya dito sa ating gobyerno ng Davao City. Meron po ang ano to, ang Bureau of Quarantine. Ito po ang Bureau of Quarantine ng Oyang Gurin. Ito naman, hindi ko alam ang building na ito. Ito ang BIPAR. BIPAR po yan. Ito, nakakonstruct ang building na ito. Okay, ito po ang DSW. DSWD po ito. Davao City Social Welfare. Okay, ito po ang Santa Ana Elementary School. At sa likod po nito, makikita or locate ang Santa Ana National High School. So, ito sa harapan, Santa Ana Elementary School. Sa likod niya, Santa Ana High School. Oyang Gurin pa rin tayo. Oyang Gurin. Tatahasin natin. Aalamin natin kung ano ang dinadaanan na rota ng Bangkal. Bangkal. Oyang Gurin pa rin tayo. Okay, may mga NCCC po yan. NCCC Department Store. Isa na lang po ang pasahero natin. NCCC. Oh, Oyang Gurin. Ito po ang NCCC. Oyang Gurin po. NCCC. Oyang Gurin.
ko dyan pa ito. Okay ra. Ako sa asay mong ruta ako. Ah, Okay ra, ikaw raw gasa ka. Sa ruta, ang ruta man ang nimo ang among ikuan. Sayro man ka, di ba? Pabalik. Sayro ka pabalik. Sige, mo. Kubay paggawas na ako. Amo ni mo ruta dire. O, kani. Oh, kanang ruta man nimo among ikuan. Bye-bye. Okay, ito po ang rutang Bangkal. Sa dulo po doon, yun ang magsaysay ko. Dahil rutang Bangkal ang sinasakyan natin, hindi tayo makapunta doon. We are turning left side. Saan nga straight, sir? Saan na siyang hati? Kini yung gurin. Yung pinigyan po na dire? Kini, diretso, banggoy. Banggol. So, we are turning left side o Oyanggo rin. So, wala na po tayo sa Oyanggo rin road. Pumasok na po tayo sa Banggol Road. Dito na po tayo sa Banggol. Sa lahat ng road ang na ano po, nasasakyan ko. Hindi ito lang ang hindi ko nabalikan. Nadaanan. Ito pala ang rotang Bangkal. Dito po ang rotang Bangkal. Dito po dumadaan yung rotang Bangkal. Banggol po tayo. Mga bibilhin dito. Banggol po tayo. Banggol. Ito po ang rutang Bangkal, Banggol. Dito po sa Santana. Santa na rin. Dito po, we are Santana po turning sa isa. right side. Santa Ana na po tayo. Ang rutang Bangkal sa Santa Ana tayo passing Santa Ana. Santa Ana Avenue po ito ang pinatahan natin. We are passing now Santa Ana Avenue. So ang ruta pala ng Bangkal, Martina, Bangkuruhan. Hindi. Sorry, mali. Bangkal, Martina, dyan sa Quimpo Boulevard na tayo dadaan, going to Ikulan, then Trading, then pasto tayo dito sa San Pedro, then going Claveria po, Oyanggo rin, then Bangoy, then Santa Ana Avenue. So ngayon po, we are passing now Santa Ana Avenue. Ngayon ko lang alam, ito pala ang ruta ng Bangkal. Santa Ana Avenue. So kung magpunta ako ng Bangoy, Santa Ana Avenue ang sasakyan ko. So, Santa Ana Avenue, lalabas po tayo sa Carpenter. Bali. Carpenter na po tayo, lalabas sa Carpenter. Carpenter, magsaysay na. Carpenter, magsaysay. Kung didiretso po tayo, yun po ang Santa Ana Ward. Kung didiretso, yun po natin ang daan ito, yun po ang Santa Ana Ward. Turning right side po tayo, yan po ang magsaysay. Magsaysay po, turning left, magsaysay na po tayo. Carpenter, magsaysay. So, ngayon ko palang alam ang rutang Bangkal. Pag may pupuntahan ako sa Banggol, Bangkal, ang dapat kong sakyan. Kung hindi ako nag-join ko, hindi ako kapamilya ngayon ng Pinoy Rap YouTube channel, hindi ko alam kung saan ang rutang Bangkal. So, magsaysay, pabalik na po tayo sa rutang Bangkal. Okay, dadaan po tayo ulit sa Oyanggo rin. Pabalik na po ang rutang Bangkal. Oyanggo rin po tayo ngayon. Nasa Oyanggo rin. Pabalik tayo.
kanina nag-return nagto-turn left side po tayo kanina o yang rin tayo nagto-turn left side going to Banggoy po yun ang dinadaanan natin hindi tayo nakadiretso dito dahil yang rin bangga abang Oyang Gurin po tayo ngayon. Oyang Gurin. Oyang Gurin Road. Pinoy Rock YouTube channel. Joyride Trip ng Si ano ko siya? Rotang Bangkan. Roy. Isang pasahero na po tayo. Isang pasaherong sumakay. Oyang Gurin po tayo Ko siya ano ko ngayon. siya? True. Ang ganda. Dito po ang mga businessman o businesswoman ba nagpo-porcel ang kanilang tenda. Ititinda sa kanilang mga barangga. Diyan, diyan tayo dumaan kanina. Diyan tayo dumaan kanina. Diyan tayo dumaan kanina. Banggol. Ngayon, daanan na lang natin dahil pauwi na po tayo sa Bangkay. At
Davao City. Aboitiz Power Company. Makikita dito sa Ponciano. Dito makikita ang Aboitiz Power Company, which is the source po ito ng electricity of all Davao City. Davao Light. Aboitiz Davao Light. Aboitiz po yan. Located po dito sa Ponciano. Kasunod po na
mayroon po tayong napitik ang Grotang Bangkal. Bangkal po. May mga dispatcher po tayo. Tatawag po ng pasahero. Dispatcher po sa mga sa Philippines. Dapat dispatcher po ang mga trata. Nagtatawag ng mga pasahero para sasakyan. Mag-ride po sa vehicles. May passengers. Magtatawag po ng pasahero. Sasakay sa vehicle. Okay, ang init-init nasa tabuyan na yan. Ano? Dua. Dispatcher. Ano? Pero kwarta na mo 20? Dito po si dispatcher natin. Dito na naman ang Pangkeruhan Bridge ay Pangkeruhan Bridge, dumadaan naman tayo sa Pangkeruhan Bridge. Pangkeruhan Bridge.
Siya po, kasama na siyempre, kasama natin guys siya ang driver. Okay, si Manong driver. Yan eh. Ano?
ayun ka. Sige.
for more updates at latest updates natin. Dito na po, bababa yung mga pasahero natin. Dito po, wala na po tayong pasahero. Sir, pwedeng ma-interview, sir? Sir, sa pangalan din nato, sir? Lino. Ha? Lino. Lino Dawang. Rowa? Rowa? Dawang. Dawang. Lino Dawang. Pila ka buka tong anak, sir? 5. Sige, pangalan sa atong asawa, sir? Glyceria Dawang. Glyceria Dawang. Sir, salamat kayo. Okay kay sa imuha, naki-ride po sa imuha. Rotang Bangkal. Protection, ako'y pray lang protection sa guidance sa Ginoo, protection, good health, protection sa pag-drive nimo sa mga kadalanan, good health sa imuhang family, more blessings sa imuhang family, sir. Salamat kayo, sir. Pila akong kanya, sir. Atraso, sir. Pila akong atraso. Init kayo ako pa. Palabas. Usa ni siya nga street gani, sir? Usa ni nga street dire kani. Gini siya, Royal Valley ni. Ha? Royal Valley. Palabas tayo kanina pumasok tayo sa Central Park. Dito pala Duterte. Ito po ang residence po nila Duterte, Digong Duterte. Ngayon po, kanina nagpasok po tayo sa Central Park of Subdivision. Ngayon po sa Royal Valley. Royal Valley, sir. Okay. Muna yung mga ruta. Amo nilang ruta. Mag-start na po siya going to downtown. It's ka, iya kong nadaan na sumakay ako Matina Crossing. Di ako nag-start dito sa Matina Crossing. Nakita. Pila gani ako atraso, sir? Hello, 16. Sorry. Pasayloan. 10, 20, 30. Consincelio.
ang joyride trip po natin sa biyaheng Bangkal Road ng Pinoy Rob YouTube channel. 10, that's a 10, 20, 30, 40, kulang pa rin, nandito pa. Dami dito sa Silio. 40, 50, 60. Hurot na na ako ni sir. 60 man tayo pa nga sir. 60 Hurot na. na ako na tanan sir. Salamat kayo. Ah. Ay ba magawas na ako gon? Primero pa na ako ng Sige ano. lang. O ato ka sir, dito na lang ko muna og sir sa akong gaagan ganiya sir. Ah, eh. sige. Sa may bulusong. Sa dito sa COL. Yeah. Dito na lang ko muna og. Dito man ko nag-start, dito po ko mag-end up. Salamat kayo pa sa pagkuban sir ha. Salamat sa pagpasakay sa ruta. Ay, wala dito ka na tagaan og sir. Basig na iba imong anak sir, ipa-subscribe ni sa ila sir kay makita jud ka sir. Saan ka niya? Mo na siya, diha ka makita, Joy Rap, ako aning partner nga Amerikano, daghan na siya natabangan sa diri pareha na mo natabangan mi, natagaan mi niya og trabaho niya. Magtabang po ni siya puhon-puhon. Kini Pinoy Rap YouTube channel tanang pangitalang, inay mo hang anak pangitalang. Wala kayo na pero wala. Wala. Kala na sa YouTube niya makita, pwede ka mag-comment sige, ito. yun. I-subscribe lang. Pag-iinay mong anak, pag-subscribe, like, o share. Kanya, mag-comment siya. Kanya, i-kuan siya. Tawag ka niya. Wala tayo, si-subscribe siya. Ano siya ang partner na mo na Amerikano. Dahil siya natabangan niya sa ako. Pinoy Rob YouTube channel, Joyride po tayo. Pauwi na ako kung saan ako nadadaanan kanina ni Manong driver. Mabait natin, very kind natin na driver. Wala pa rin dahil, naghahagila pa rin siya ng pasahero. Okay, papunta na po kami sa kung saan niya ako pinipick up kanina. Doon din ako bababa. Kuan lang niya sir, joyride ang imuhang ruta Bangkal. Bangkal. Pag kita kag Bangkal, ya makita. Kita na. Kita na siya. Inay mo anak. Ako na tanaw niya. Wala pa ni siya karon. Murag Wala magkuan pa. niya siya sa Monday. Sige lang kung ma-upload di ugma maybe na sa Friday, ana maha. Depende magud sa among editor ko karon sa ni. Asa na ito na ano? Kini ang among partner kini si Rab. Kuan na siya sa Amerika na siya. Bali nagkuhan na siya dito sa amo, tabangan may tagaan niya trabaho niya. Na po ang editor na mo nasa Agdaw. So depende na ma-edit makuha na sa amo, ma-upload na sa among editor na taga Agdaw. Maggawas na siya. Ya karon kay di pa man mo mapasa ning review ha sa iya. So Karon pa mo, no? di pa na mo mapasa. Murag ugma yata na mo ni mapasa. Lunes pa din. Webes, maybe Friday or Dalawa pa. Saturday. Bilis. Oh, maybe Saturday at maybe Friday, Saturday, ana. Or sure yun na sa Monday. Tanaw lang. Patabang lang. Mabalo man ko lang tawag. Patabang lang kasi ng mga anak. Okay, balik tayo. Ateneo di Davao Senior High School. Ito po ang Senior High School Ateneo di Davao sa Bangkal. May Ateneo di Davao po sa grade level at saka sa high school sa Matina. At ang Ateneo di Davao po sa corner Aruhas at saka corner Jacinto. Yun po ang Ateneo di Davao ng colleges. Senior high po ng Ateneo di Davao ng Bangkal. Babalik ako Bangkal, ibabalik ako ni mamang driver kung saan niya ako pinipick up kanya. Matina, crossing po ako, nakaabang. Yun
morning passengers po. Yung driver natin ngayon sa Rotang Bangka. Ako po ay bababa sa Matina Crossing dahil tapos na po yung joyride trip namin na biyaheng Davao, Rotang Bangka. Rotang Bangka. YouTube channel. Please subscribe po, like, share, and hit the notification bell for more updates and latest videos po sa channel. Comment lang dito. Wala na pong init. Ang sarap. Pero enjoy kahit init dahil mapapaganda po ako ng sunrise. Naiikot na po natin ang Rota Bangka. Na-enjoy po ang sa init na araw. Nag-rotate yung face ko. Nag-bright. Nag-shine yung face ko. Sa init ng araw. Kahit masakit, okay lang. Basta nag-shine yung mukha ko. Okay po, malapit na po akong bababa. Saan ako pick up? Very mabait driver natin na kasabay natin sa pag-ikot sa Rotang Bangka. Bababa na po ako. Take a view. May bakal. Manila Crossing na po tayo. Sa Manila Crossing. Sa Siowel na po magbaba. Isa po sa aking suit. Ilog lang. Kaya drive lang. Okay, direct ka ba? dito. Salamat. Dito po pick-up. Dito mo ako pick up. May driver. Mabait ang driver. Salamat po. Driver. Salamat. Baba na po. God bless kayo. Protection sa imong family. Good health. More blessing. Salamat. Ito po si Manong driver ng Bangka. Bangka Latin Rota. Salamat po. Bye. Tatawid na po. Mamang Bangka. Alay, Big Santa karon sa bus line yellow. Happy patanaligsan sa Sigig Video. Bye-bye. Yan. Okay po. Tapos na po ang joyride trip natin sa Pinoy Vlog YouTube channel. Please po subscribe, like, and share, and hit the notification bell for more updates and latest videos natin sa channel na ito. Salamat po. Muntik na ako masamutaan ni Yellow Bus Line ba. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work.
It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.